Oxford Junction. Okay. Kaya, hindi masakit sa ano, hindi masakit sa balat. So, bumaba kami guys kasi may diversion. Hindi siya dadaan ng Wembley Arena. So, hindi siya dadaan ng Wembley Arena. Kaya, maghintay kami ng another bus. Ayan, oh. May laban ngayon ng football. At saka ang daming tao guys. So, nag-bus diversion din pala kanina. So, bumaba kami. And then lalakarin na lang namin guys. Kaya nga, bakit yung 83 na yan nakapasok? Kasi, di ba sabi ko sa'yo kanina mag-83 tayo? Hindi bababa ng Wembley Arena. Oo. Dadaan lang. So ayan, nilakad na lang namin. Bumalik kami ng dalawang stop. Kasi nag-bus diversion. Late niya sinabi yung bus, hindi niya sinabi agad. Dapat sinasabi niya agad na may bus diversion. Kaya siguro may bus diversion kasi yun nga, may laban ng football. Ayun o, yung Wembley Arena. So, kaya nga daming tao. Wembley Stadium ba yan? Ayan o, may nakahara ko kaya walang makadaan. Ayan guys, yung London Designer Outlet na aming pupuntahan. Pwede naman parang lakarin. Ewan ko dito sa babes ko. Kailangan pa na bus. So ayan na yung London Designer Outlet dito sa Wembley. Ayan na may mga nag-cheer guys. Kasi may laban nga ng football. Tapos ano, maaga pa silang mag-close ngayon kasi Sunday. Siguro 5 o'clock. Yan ang oras na. Nasa 3 o'clock na. Actually 3:20. Isang oras lang kami dito. Ano ba yan? 1 hour. So ito yung outlet dito. Ayan, may mga super dry. May super dry, may Guess. Iba-iba. Sana kayong kasama? Ayan. So, 2 beses na kami pumunta dito guys. 2 o 3 beses. London Designer Outlet. Ang sinasabi. So, ayan. May Calvin Klein. May Tommy. May Guess. Meron din like. Tapos, Replay. May Adidas. Fragrance Shop. Ayan. Iba-iba. Etc. Sa Guess tayo, babe. Guess what? Guess what? Parang medyo shaky. Let's go here. Yeah, yes. Mas mura dito. Wallet.
May fashion din. Bakit ko ang bag? Parang siya no. Punta ko sa Tommy. Doon lang daw ang aking babe. Ako ang gagala. Oh? Nabibidyo ako. Babe, mamaya punta tayo sa baba. Kaya may Levi. Saan mo gusto pumunta? Beauty outlet. May Lee rin pala dito, babes ko. My face aid. Ayan, Yankee Candle. Minus 50% sila, oh. Sarado na ito. May Dan London. Dan London Cartier. Puntaan kita, babe, mamaya sa Libaysa. Dito lang ako. So, pasokin natin to, guys. Dan London. You know? Yan. Nandos. Nandos or Zizis. Pakita mo naman ako. Dito, pumunta na tayo dyan. Ah, Frankie and Henry's. Di ba masarap yung burger nila? wala Di si, ba pumunta na tayo dyan eh? wala si Henry, Venetian. Frankie and Benny. Pizza. Like pizza? Not today. Okay, Pizza Express. Hinahanap namin guys yung Five Guys, you know? Ewan ko kung meron ba. I don't know. Oh, may JRC rin pala dito, Global Buffet. All, Meron ang GRC na buffet. all you can eat. Maganda yan, di ba? Pag buffet. Eat all you can. Eat all you can, guys. Hindi, all you can eat. Tingnan nyo, guys. Pakita ko dito. 150 dishes. Ayun, 150 dishes. Oh, di ba? Naka-buffet. Ang ganda ng restaurant. Yun, sasakyan
Pakita mo. Ganda ng t-shirt. Yan may pangalan nila. Ano? Anong gusto mo rin? Gusto mo i-try? Ayan, meron pa dito guys. Oh, my next outlet, Trespass, The Body Shop, Sony, Clarks, my Clarks. So, dito rin kami. Sa Frankie and Benny's. Frankie and Benny's. Mozzarella, calamari, tagliatelle. Saan tayo, babes ko? Hello. No, we don't have it. Ayan, akin babe. Napaka-comfy naman. Dito na kami sa Frankie and Benny's. So, orderin natin, babe. Orderin mo na yung gusto mo orderin. Makikishare na lang ako sa iyo. Kung ano yung order niya, yun na lang kakainin namin. Para tipid. Potato and garlic bread. May corn pa pala. Corn cups, ay. Saka pizza nila ba? Garlic bread. Yung garlic bread pizza. Tapos ito the best. Sweet potato. So, nandito naman tayo guys sa ilalim. Nandito yung mga shoes. Katatapos lang namin kumain. And ano masasabi mo sa food babes ko? Yung in-order mo. Kasi siya ang napili ng rings. Ang sarap guys, no? Ang sarap guys. Ang sarap babe, no? Yung very, ano siya, soft and tender. Ang lambot. And yung ano nila, yung sweet potato, ang tamis, ang crunchy. Already closed? Oh no, they're closing. How about New Balance? Punta ko sa New Balance, babe. Ito, may Converse. New Balance. Ha? Police. Police. Ito, police. Scan charge ako, babe. Na tayo guys,